This is me, Senorita. So, ayan guys, good afternoon para sa inyong lahat and Merry Christmas mga YouTubers. So, ayan, for today's video, may pa-challenge si admin. So, ayan, itatry ko na meron akong magawa kahit isang challenge. So, ayan, tinatanggap ko guys. So, yung napili ko sa apat is yung eating pancake with syrup, eating without a hand. So, ayan guys, paano kaya kakainin yun? Baka magpapaan na lang kaya ako. So, ayan guys, tinatanggap ko yun and let's see kung paano ko siya kainin. Hindi ko alam kung ano yung itsura ko. As in, so, ayan. So, naka-ready na tayo guys. So, ayan, papakita ko sa inyo. Let's do this! Ayan guys, ito na siya. Ayan, naka-ready na yung pancake ko. And then, the chocolate syrup. Ayan, guys. Parang ang dami parang laman nito, guys. Kasi, minsan ko lang siyang nilalagay sa pancake. Kasi yung favorite ko, yung maples ba yun? Something like that. Hindi ako masyadong makitsoko pag pancake, guys. So, wala tayong magawa. Chocolate syrup yung nakalagay. So, let's try. So, ayan, guys. Buksan na natin and I will put some chocolate syrup. Ayan guys. Oh my god. Wait, ang dami guys. Oh my god. Ayan. Guys, mawa kayo sa akin. So, ayan ha. Oh. Ayan guys ha. Ayan. Parang perma guys. Look, kung sino yung magpapaperma sa akin. Ayan na. So, ayan guys. So, let's start the challenge. So, tara, kainin na natin to! So, yan, go. Wait, guys. Paano ba to kainin? Okay. Huwag niyo akong pagtawanan. Okay. Let's eat this one. Okay. Start na ba? 1, 2, 3! Alam ko na pala guys, may idea ako. Ito lang. Use your tongue. Use your tongue. Yan siya. Walang kamay ha. Use your tongue. May coffee pala ako guys. Naka-ready yung coffee ko. Ay. Nandito ako sa kwarto ko guys kasi baka magulat yung kapatid ko ng ginagawa ko. So, nagtago ako ng ganito kasi pagtatawa na nila ako. Gucci. I love. Kasi hindi ko abot. Ang masarap sila guys. Walang kamay na kasi wala akong table guys eh. So, tanong na ako. Okay. Ayun. Guys, wala naman sinabing without a tongue, so pwede pala. So, guys,
Kunti na lang. Konting-kunti na lang, guys. Mga salaula talaga tayo, guys. Ganyan siya, isa. Guys. Diba ang linis-linis? So, ayan guys. I'm done with the challenge. So, ayan guys, diba? So, dila lang pala guys. Dilaan nyo lang pala. So, ayan. So, ayan guys, diba? Diba? Ano yung mukha ko? Mukha pa ba to? So, ayan guys. Yun. So, natapos ko rin guys. Akala ko hindi ko magagawa. Ayan guys, good luck to all participants. Merry Christmas and Happy New Year guys sa lahat. And I hope na ma-enjoy nating lahat ang ating holiday season together with our family and friends. So ayan guys, I'm so excited sa lahat ng participants, especially sa Team Agila, sa ating admin. Maraming salamat admin. So ayan, please don't forget to like and subscribe my channel, SenoritaNoe. So hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe guys. So ayan, maraming salamat and I hope we will see each other soon guys. Sana mawala na ang pandemic. Yun lang talagang hiling natin for this coming 2022. So ayan guys, maraming salamat. Bye! See you all!